Ayun mga kalingap, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. At ngayon po mga kalingap ay andito tayo kila Jamaica, mangungumusta. Kila Ate Julie, tara po. Ay po, sakto. Magme-merienda tayo mga kalingap. Ate Julie, pabili. Parang masarap to ah. Ay, sige na po. Mas libre daw. Hindi. Siyempre, negosyo yan, Ate Julie. Magbabayad kami. Magkano ang isa? Pero sige, 10 ang isa? libre na po sa inyo. Libre daw. Hindi po. Kailangan po magbayad. Kuya Joel, merienda tayo. Mga ano lang po, mga 4. Tigdalawa lang kami ni Kuya Joel. Yan po mga kalingap at asinsado na sila Ate Julie oh. Oh, may tindahan na yan talaga. Dati po yung nasa abroad dati na nagkaroon ng masamang experience sa abroad pero ito na po. Higit pa ang nag-abroad. Yan, kasama pa ang kanyang pamilya. Yan, dahil nakaya po si Ate Julie. Tsaga lang po talaga kalinga. Tsaga lang. Tsaga lang. So ngayon po, ito na nakakatayo na sila sa kanilang mga paa. Natutupad na ang mga pangarap. Dahil po sa tulong niyo. Asan po si Jamaica po? Wala pa po. Ah, wala pa. Yan, kukumustahin ko din po si Jamaica. Yan po. At ito, 4 na piraso. Tanggapin mo Ate Julia sa negosyo yan. Sige na po. Sige na po. May nagbuhay naman Hindi. naman na kalingap. Ay, may nagbinamano na? Po. Sino? O, bali po, bago pala ako nag-ano niya, may nagpatanig na meron ako nakanig. Ay, ito na ang buhay naman, no? Sige na, Ate Julie. Tanggapin mo, Ate Julie. Negosyo yan. O, yan. Nakita na si Ate Julie. Hindi yan libre, ha? May Plastic po kasi. ay plastic. Parang masarap Dala po. akong kape. Masarap po ito. Matip na lang ako. Ayan po. Baka matutungan ako. Naano po. So, ha? Ano po? Yan po mga kalingap at ito masarap ang luto ni Ate Julie. 10 pesos ang isa. Natutong na nakauna na yan. Grabe po mga kalingap. Tara, merienda po tayo. Yan, okay na yan Kuya Joel. Grabe ang sipag ni Umon. Si Umon pala nagluluto. O, Joel, kape. Ay, may kape pa. Mubayad din ito Kuya Grabe po. Yan mga kalingap, ang sipag ni Umon. Pasad. Ayan Jamaica, ginagabi ka na. Kamusta ka na? Okay lang po, Sir Alvin. Nauwi pa lang po kasi po nagpa-practice po kami ng wellness ngayon. Yun yung sayaw. Kaya laban na po bukas ay kaya ginabi po. Pero pag umaga, ano ginagawa niyo? Ngayon pong umaga po, nag-practice din. Oo, umaga. Yan. Pag-practicing kayo, no? Maghapon po kaya pagod-pagod. Tapos nabasa po ko ng ulan tapos natuyo na din. Pero okay lang naman po yun. Sir Alvin, may sasabihin po ako. Ano yung sasabihin mo? Pero sana Sir Alvin, wag ka pong magalit. Oh, Sir Alvin, lalapit ko sana po yung pinsan ko po. bakit? Si Aika po yung naano mo na po. Oo. Kasi po ang buhay din po nila kagaya din po namin, tas ang bahay din po nila kagaya din po sa amin. Siguro po ngayon ang lakas po ng ulan. Basa-basa na siguro po sila ngayon, saka wala siguro po silang kakainin ngayon. Baka sakali man lang po Sir Alvin sa'yo. Kung pwede pong matulungan mo po. Sige ba, ikaw malakas ka sa amin? Puntahan natin. Kaso maulan. Oo nga po ay. Oo. Patilain lang muna natin. Iniisip po kasi po maulan. Tapos habang kauwi nga po ako, naisip ko maulan yung pinsan ko, kawawa man. Tapos sila mama okay na doon kasi ayos lang bahay sila. Nagtutulo pa po ang ang bubong po nila. Tapos maliit lang din po ang bahay po nila. Tapos di ko din po alam kung may kakainin din po sila ngayon. Saka po kapag napalako po si mama, nasama po siya. Tapos yun, binibigyan po ni mama para may pangbaon po. Kaya yun, nakakaano po siya.
Saka po kung, di ba po, naluto si mama ng almusala na champurado, pansit. Kapag naalmusal po kami, pinapapunta na lang po namin dito at wala po silang almusalan kaya binibigyan din po ni mama. Kasi wala din po silang kakainin eh. Sige, punta natin. Punta natin at deserving naman. Punta natin. Kaso medyo gagabi na tayo. O medyo maulan pa. Pero walang maulan pag kailangan ng kalingap. Baka hindi pa yun na ano, no? Nakain na, no? Sige, tara. Punta natin. Yan, nandito na po kami. Ginabi na. Ginabi na tayo, Jamaica. Maulan pa po si Sir Alvin, kaya O para sa'yo, kahit gabi, pag request mo, pupuntahan natin. nakakaya po Sir Alvin kasi maulan na kasi sinama ko pa kayo dito. Pero kailangan po talaga nila. Alin na ito? Doon po Sir Alvin. Ay, hindi ito. Baka walang ilaw doon. Yan. So, ito po. Ito po pala mga kalingap yung ano. Ito, Jamaica, no? Gabi na. Grabe yung ano, bubong. Ito na po Sir Alvin. Ito na. Buti na lang may ilaw. Salamat. Mga ka-vlog tayo. Oh, kamusta? Okay lang po Sir Alvin. Pasensya na po mga kalingap. Kayong dalawa lang dito? Iya po. Kang panganay. Ito yung bahay nila. Buti tumila ang ulan. May natulo dito? Trapal na lang po mga kalingap yung ano, nakalagay sa kanila. Anong pangalan mo nga ulit? Aika po. Aika, tapos si ano, Ayla po. yan, naawa sa inyo si Ate Jamaica nyo. Kasi Sir Alvin, ganito din baga po ang ang kalagayan namin dati. Mm. Kaya yan po, nararamdaman ko din po, nararamdaman nila na kailangan din po nila mag-utang, tapos yun, natutulog po sila sa ganyang pong bahay. Naranasan ko yan, Sir Alvin, kaya alam ko po pakiramdam ng ganyan. Mm. Ayan, buti may ilaw talaga. At kahit gabi, pinuntahan natin para sa... Babae pati po silang dalawa. Oo, kayong dalawa, mag-ano kayo, magkapatid? Iya po. Sabay. Anong ulam nyo? Tubig asin po. Ha? Tubig asin. Mayo pa po si mama, matanga pa po ito makabot. Pag ano, anong ulam? Tubig asin lang po. Tubig asin lang. Pero magkano binibigay ni mama mo? 100 lang po. 100 lang, ha? Nakapagkasya niya yung 100? Iya po, nabakal po kayo. May bigas kayo. Mayo po. Pero may sinaing meron. Iya po. Okay. Sinaing tapos ano po mga kalinga pang ano nila. Walang ulam. Masarap man ang tubig asin. Iyo po. Masarap yun, Sir Alvin. Masarap na. Masarap yun. Miss ko na nga yun, Sir Alvin. Ayun, gusto mo ng tubig. Tubig at asin. Opo, tapos may kanin, tapos mainit Yung- pa. Ibig sabihin yung kanin lalagyan ng tubig tapos lalagyan ng asin. Masarap nun, Sir Alvin. Mm. Sir Alvin, pag may po kasi kape maluto. Kape po. maluto. Kape at kanin. Madalas ganun ang ulam nyo? Grabe naman mga kalim. Kakaawa naman si ano. Buti na lang, dinala mo ako dito. Kawawan po talaga sila, Sir Alvin ay. Kasi po, dati po, di ba nandun po kami sa dati namin bahay. Kapag naalaga po ako ng kapatid ko, syempre, hindi ko na, inaamin ko po na hindi ko po sila kayang masyado. Syempre po, mahugas ng plato. Syempre, baby pa po yun. Napunta po siya na tinutulungan niya po ako. Ay, yung ano ka, natulong-tulong na ito sa iyo, yung Opo, pinsan masaya mo. Nung ikaw yung nag-aalaga doon sa mga kapatid mo. So, siya yung tumutulong-tulong. Tapos, ang alaga naman niya, ito, malaki na. Dito ka, Bi, oh. Para makita ka dito. Sorry, at ano po mga kalingap, medyo madilim na. Ayan. Ikaw, anong pangalan mo? Ira, nag-aaral kayo? Buti nag-aaral ka. Yung ano, minsan po kami naira namin tapos napunta po kami kina Ate Julie tapos papalakuin po kami kinas.
ano po, sampurado po, tsaka pansit. Tsaka po pag naubos, tinatawag po kaming minsan po 20, 10, tapos po binabala nila po ito pag biscuit. Sa Tagalog, minsan, Minsan po, umaga po kami na gising, tas po pinapatinda po kami ni Tita Julie po ng pansit tsaka po sampurado. Tas po, minsan po, binibigyan po kami ng 20, 10 po, tas binabaon po namin. so yun na, grabe naman. Tapos doon na po namin din po sila Sir Alvin pinapa-almusal po. Kasi po, ramdam naman po ni Mama na kung ako po yun tapos mapasok, walang laman yung tiyan kapag napasok. Ramdam namin Sir Alvin kasi po galing kami dyan kaya proud po ako na nagsimula ako sa mahirap na buhay. Kaya gustong-gusto nyong gustong-gusto mong tulungan itong mga pinsan mo. Ayun, buti may kape kayo. Pero po, may pong asukar. Ay, walang asukal, kape lang. Kalingap, makikape ka pala. Kaya po, pagma po kasi, kape po ang pinapanira mo. Ulam nyo ito, yung kape. Kaya po, Ibig sabihin po mga kalingap ng iyo po ay opo dito sa Bicol. Paano ito? Hindi siya nareklamo na gano'n ang ulam? Grabe mga kalingap. Sanay na talaga ang mga batang to sa hirap. At ang flooring nyo po ay mga bato bato lang po. Tapos dito kayo natutulog. Kasi po, Sir Alvin, pag daga lang po, nalaboy po. Ha? Naputik po. Kaya po nilagan po dyan, timbata, natong. May mga timba dyan sa likod. Kaya para po dahil Para hindi tulo po, tsaka magbaha. Sanay ka din. Ay mga kalingap, grabe, naawa naman ako. Meron mabibilihan pa ba dyang ulam? Anong gusto mong ulam? Ano po, Sir Alvin? Kahit ano. Ang ulam nyo. Naulam naman po kami kahit ano. Grabe, pero hindi sa biro mga kalingap. Talaga mga kalingap ito sina Ate Aika. Tsaka mabait din, magaling din kausap kagaya mo. Pinsan Sir Alvin Pinsan. Tsaka mga hindi ang mga ibang bata talagang Wala nang pakialam ngayon Sir Alvin. ang ibang bata maarte sa andyan na yung mga masasarap na ulam, ayaw pa, gusto pa ng mga fast food. Pero ito, maging sila sa inyo mga kabataan, maging example sila sa inyo na ito kahit tubig at asin ang ulam, masaya sila. Minsan po, Sir Alvin, kapag po nakahiga po kami, may natulog po dyan po sa taas, dyan po ako nakahiga. Sabi ko, Ma, may naturo sa daw. Ay, may tatakpan na lang yan. Yung karton po. Kaya tinatakpan na lang po. Tinatakpan niya na lang yung natulog dito. Puro Dami mga kalingap at Kapag umaga Sir Alvin, kapag tiningnan mo bahay nila parang wala pong pawid, lahat karton po. Yun ang napansin ko sa kanila Sir Alvin. Nasabi ko nga nakita ko yung bahay niyo, hindi ko na nakikita lahat ng pawid, puro karton na po Sir Alvin. Pero itong bahay na ito medyo mas okay pa dati kaysa sa nyo, no? Oo. Pero ngayon, ang ganda na ng bahay nyo. Salamat sa Panginoon. Pag-pray natin na sila, ma-bless din, Pray lang ang kailangan natin sa kaawa. Compassion. Compassion at paglingap sa mga kapwa natin, kababayan. Sir Alvin po, tanggal na po. Tanggal na. Paghiga po ni ate may nadara. Sino naghihiga? Yan po, naghiga po. Ikaw naman pala ang nanghihiga o din nasira na. Nagpunta po ako sa kanila. Bawal ka na ditong mahiga at malaki ka na. Nakiupo lang Sir Alvin, tapos pagiga ko po at ubos na yung paninda, nagdaan po kami dito. Tapos pag ganun ko Sir Alvin, nadala ako papunta doon Sir Alvin. Ay, grabe. So, yun. Ikaw pala ang may kagagawan. Hindi po Kasi ito po, Sir Alvin, magigiba na rin po ito. Tapos nilagyan na lang po upuan. Kumbaga mali po upuan. Diyan po nilagyan na lang. Tapos tinali. Pero
ang nakikita ko sa kanila, kahit ganun ang nararanasan nila, fight lang happy lang. Nakikita ko ito kasama mo, nakangiti lang. Pero grabe pala mga kalingap ang pinagdaraanan ni Aika. Talagang halos parang kaparehas mo din ng kalagayan noon, Iba lang sa'yo kasi may maliit kang inaalagaan. Madami pati po. Dami. Ito nang inaalagaan. Ikaw napaalaga ka pa. Hindi na. Natulong ka kay ate. Ano tinutulong mo kay ate? Na ano po, nahugas po ng plato. Mm, Nalinis po dito sa bahay. Tama yan. Anuhan mo si ate. Tulungan. Tulungan mo ang ate mo, ha? Opo. Anong gusto mong ulam maliban sa tubig asin? Sardinas na lang po, Sir Alvin. Sardinas na lang? Ayun. Ayaw mo ba ng itlog? Itlog na may corn beef? Kasi mga kalingap, mga dilata lang itlog ang mabibili dito sa lugar na ito. Ano, Jamaica? Kila ate Jamaica. Ayan. Pwede dun magbili. Sabi niya, Sir Alvin. Kaya nga po, Sir Alvin, napunta po ako dito, tapos napunta po ako dito, tapos tinatanong ko po sila kung nagkain na. Tapos, minsan po nasabi sila, oo na daw, pero pag binungkal ko po yung kaldero nila, wala naman pong sinaing. Tapos, tinitingnan ko yung banggerahan po, wala naman pong mahugasan. Kaya sabi ko, nagsisinungaling to. Sabi ko, huwag nang mahiya kasi pinsan naman. Tapos, sabi nga ni Sir Alvin, share your blessing. Kaya, pinapapunta ko po sila sa bahay namin, tapos yun, pinapakain po namin sila doon. Kaso po, pag sa bahay na din po, nahihiya na din po. Pero pinipilit ko po. Para malaman lang ang tiyan. Huwag ka na mahiya kay, kay pinsan. Yun po, Sir Alvin. Minsan po pag may pa po si mama, may pa po kami. So yung mga kalingap, medyo gabi na. Wala pa itong mga ulam. Tubig at asin daw ang ulam nila. Ito, magbibigay tayong bili ng ulam, pansamantala. Ha? O Aika, walang bariya yan sa tindahan. Salamat po, Sir Alvin. May pambigas na po kami. Tsaka po pang ulam. Salamat po. Bigas na din at ulam. Iya po, Sir Alvin. Alam ko wala yung bariya. Wala yung bariya sigurado. Mahanap ako ng ito. Yan. Ito kasi hindi yung mababarihan sa mga tindahan nyo dito. Alam ko naman. Yan. At least may bariya kayo. Baka hindi kasi. Ito na lang po yung Kailangan- papambili namin ulam. Kung may bariya dito, pwede na yan. At Kung wala, tira pa man po kami po, bigas. may tira pa kayong bigas. Oo, pansamantala, magpapaalam si Kalingap Alvin. Salamat po dito, Sir Alvin. May pambigas na po kami at pambili po ulam. Salamat po. Salamat din sa'yo, Ate May. At salamat, Ate. Sige po, Sir Alvin. Ingat po kayo pag uwi. Bye-bye. Sige po, ingat po, Sir Alvin. Maraming salamat po dito. Pakabait kayong dalawa, ha? Ingat po, Sir Alvin. Salamat. Iingat yung paano pag silang dalawa lang dito. Oo nga po, babae pa naman po sila. Kailan lang po nakakauwi yung mama mo? Minsan po, 1, araw na po, alas 2. Madaling araw na po, nauwi si mama. Tapos kami lang po dito ng dalawa. Tinanong Sir Alvin yung trabaho. Ano lang na. Nangangamuha lang po si mama, minsan po di po nauwi. Siguro nag-overtime. Kawawa naman ito mga kalingap, mga batang ito. Pag-pray po natin sila. Yan, at papunta na kami at gabi na. Ha? Ingat kayo lang dito, ha? God bless sa inyo. Bye-bye. Salamat din po, Sir Alvin, kasi napagbigyan mo po ako na matulungan po yung pinsan ko. Yun, maraming salamat po talaga sa inyo, Sir Alvin. Dabis ka talaga po, wala ka pong pinipiling oras, araw, para lang makatulong. Importante talaga po sa'yo ang pagtulong. Kaya, proud ako sa'yo, Sir Alvin. Saludo pa ako. Yeah. Kaya, salamat po talaga, Sir Alvin. Salamat sa Lord na laging nag-iingat sa atin. Naglilid sa atin sa kagaya mo, nilid ka ng Lord. Ginamit ka ng Lord para Sir Alvin, sana po pagpalain ka po ng Diyos. yes, grabe naman. Kaya din, masalo na kayo, no? Yan, sige, papaalam na kami. Salamat dyan, may kaulit, ha? Sige po, salamat din po, Sir Alvin. Mas maraming salamat po ang para sa'yo, Sir Alvin.
bless. Ingat Welcome. din po, Sir Alvin. Ayun mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating vlog ngayon. Thank you so much po sa walang sawang sumusuporta sa mga charity vlogs natin kagaya nito. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, please do subscribe na po sa channel natin, Kalingap Alvin. At syempre sa ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, syempre kay Kalingap Rob, kay Ate Edna, syempre sa miss ko din po kay Ma'am Buena. Salamat po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, yung parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan